Kwarto na siya part. Aday, pa, natin yung aday. So mga boss, ito ang itsura sa loob ng bahay sa renovation house. Yes, anay. Ya, yan yung dalitiro. Nagkasugan naman, oh. Diyan. Diyan. Busing. Ano subos tayo, oh. Oh. Init kayo, naghatod ko sa papel, init kayo. Lagi na diyan ang part. Dito? Bawa dito ng kuwan. Hindi. Kita na sinitya lang yun. Kita na ulit isang data dito sa kuhan. At tulis mo pa. Para yung pudiya sa rin. Kalikod. Cesar Montano. Cesar Montano ng Leonido. Ato bang ko, mura na po. Anig na si part. Ayun part.
Eh, Ito may flies doon. ah. Ay, palitan naman. Dapat po kami. Ya. Nila noy. Nariyo nila. Nih, Mutan oras sila. Ano ka? Magkadlong ang magmuka sa lampati ba? Ha? Di. Kanang napot sila yung grupo ba? Sila ramutan oras sila kung saan kuha na. Isuong bang lima? Isuong basong para kasiro. Tagpuan nilang dun eh. Ang mga disporter niya sa akin eh. Hang, tobo.